boss, panibagong araw, panibagong video tayo mga boss. Mga atik kuyang mga boss. Ito po yung gagawin natin mga boss. Papalitan natin yung misa. Kasi ano na, sira na siya. Ang pangpapalit natin mga kuyang ating bus. Yung 3/4 na plywood. Ayan mga boss, tapos na nating i-repair yung mesa natin. Ang sunod naman natin gagawin, haspian natin siya mga boss. Paint design, haspi. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe, palike. Siyempre mga boss, bago natin haspian, babatakan muna natin. Yan mga boss, yung gagamitin natin pang haspi dito, latex color lang to. Latex color lang. Yan.
Yan, gamit ang latex color na burnt Sheena. Tapos Toledine red. Yan mga boss. Latex color lang yan. Alam niyo mga boss, kung bakit latex color palagi yung ginagana. Kasi matibay siya sa ano, sa pagtatapkot ng mga lacquer type brush lang.